Ang ating i-review re ngayon ay itong Vita Vita cra Crackers at uh, ito po ay request ng ating ilang mga subscribers. At ngayon ala alamin po natin yung glycemic index nito. At bago 'yan, kukuhanin mo, kukuhan mo natin ang ating ang aking blood sugar. Yan po, ang akin pong uh, blood sugar ngayon ay 117. So, yun po, no uh, may mga nagtatanong po, bak bakit po mababa ang aking blood sugar? Ako po ay may regular ng maintenance. Ito po yung ating kakainin ay uh, siyam na na pita crackers. Uh, po yung minsan ginagawa ko rin merenda. Dito po sa nutri nutrition facts niya ay mayroon po siyang uh, sugar na 9 grams at mayroon din pong uh, ano, carbohydrates. Uh, 29 29 or 24 So talagang mayroon itong spike Expect na natin After one hour, babalik po ako. One hour later. Okay, lumipas na po ang isang oras na no? at ngayon alamin na po natin na aking blood sugar. At ngayon po, bago, habang inaantay ko po yung isang oras, ano, nagkaantay po ko lang isang oras sa uh, uh, bago mag-test ulit. Uh, uh, may mga nabasa po kong message na uh, bakit po umiinom pa rin po ako ng maintenance, eh okay naman yung blood sugar ko. Uh, siyempre po uh, sa gabi kumakain po tayo uh, ang kinakain ko po minsan kasi siyempre hindi uh, mahirap po naman na uh, sasabay ka sa pamilya mo na may sarili kang kinakain kanin ibang-ibang uh, uh, pagkain so, kung ano yung kinakain nila, yun na rin yung kinakain ko maliban na lang talagang hindi maganda, yung mataas yung kolesterol pero yung yung kinakain ko po ay moderated lang, uh, kanin konti lang po yung kinakain kong kanin. At uh, hindi ako nagkano na nagpapakabusog. So, yun po, no? At uh, siyempre, tataas po talaga yung uh, sugar mo. Uh, magastos po kasi yung mga sinasabi nilang ano-ano pagkain na ano. Magastos po yun. Tsaka mahirap po yung i-prepare dahil uh, para kaming mag-asawa ay eh, nagtatrabaho. Uh, ako rin po nagluluto sa aking mga anak. So, yun. Uh, ito po, aking mga maintenance. O, no? Ito ay, ito, ito ay aking vitamins B complex. Dahil yung talampakan ko po ay masakit at may tumutusok-tusok. Ito ay forsiga. Uh, forsiga. Ito po ay, ang ginagawa po nito ay, may ihi ko po yung, uh, sinasabay ko po sa ihi yung aking uh, glow ko sa akin uh, uh, yung aking dugo. Nilalabas po niya sa, pamamagitan ng ihi yung glucose. Ito yung glycoside, metformin, Aspirit Easy ito yung pampalablaw ng naman ng aking dugo. Uh, Losartan. Uh, dahil tumataas din po yung aking BP dati. So ito po yung atorvastatin sa puso naman ito. So ito po yung ano ah uh, lagayan ko. Dinadala-dala ko po, po ito sa aking trabaho marami talaga. Uh, saan ako magpunta? Daladala ko ito. Uh, bakit ko po pinapakita? Kasi marami po nagme-message na eh, bago, diabetic ka ba talaga? <laughs> Kasi yung blood sugar ko nakita nyo ay normal. Normal po, no? Uh, nakita nyo yung ano, kadalasan, bibihira lang yung yata sa vlog ko na nakita nyo mataas yung Uh, blood sugar. Kasi nga po, nagme-maintenance ako. Tsaka yung kain ko talaga ay moderated. Tsaka sa ginagawa po nating vlog, di ba, nakikita po ninyo na nalalaman uh, natin yung taas ng glycemic index ng pagkain. So, bak bakit ka maghahanda ng mga pagkain na matataas yung glycemic index? Di ba? May iwasan na po natin yun. Kung mataas masyado, ay kung kailan di kailangan uh, kailangan iwa ano bawasan ang kain so yun po ang ginagawa natin so siyempre mo tulad niyan mamaya bababa kanina yung blood sugar ko ngayon parang tumaas siyempre mamaya maya uh, dahil 8 hours ah uh, yung huling kain ko kagabi ay 8 hours na mula kaninang ng nagtest ako uh, so yun po no mamaya maya ay uh, siguro mga alas 7 kasi ano lang yan eh. Mga pasado alas 5 na um, eh. alas 7, mag-almusal na naman ako. Kasi siyempre, depende kung anong kinain mo, tatasa naman yun. So, yun po. May mga ano kasi na ayaw maniwala. Eh, ay, Nakailang na video na po tayo na nagpapakita po tayo ng ating mga gamot. Lagi ko po sinasabi kung ano po yung mga gina, uh, gamot ko. Dahil nga po ako ay nagme-maintenance. So, ingat lang po tayo. Posible namang bumaba eh. Posible namang bumaba yung ating blood sugar. Nagmumukha siyang, nagmumukha siyang normal. Pero hindi tayo gumagaling. Uh, Namimaintain lang. Namimaintain lang natin yung ating blood sugar. So, siyempre, kakain at kakain tayo. Tataas at tataas yan. So, kailangan din yung glucose o sugar sa ating katawan, ilabas kagad natin yan. Ilabas natin, hindi man doon sa ating katawan. Kundi, uh, madadamage po yung ating internal organ, mga ugat po natin, uh, isa po natin mata ko, lumabo, lumabo po yan. Dahil lumabot po sa 413 yung glucose ko, yung sugar ko. Nung madetect ako na may, may uh, diabetes ng um, uh, 2017. Ako po ay top, type 2 diabetes dahil po mahilig ko akong kung minom dati ng soft drinks. So ginagawa ko lang tubig yan eh. Kaya, ayan, parusa. Ayan uh, po, no? At ngayon, alamin na po natin na aking blood sugar at... Uh, yung katapos na kainin yung aking yung Vita crackers kanina. So yun po no, sana po yung nasa, nasagot yung tanong nyo. Yung mga nagdulula kasi eh. kaya po ulit, ulit din po tayo ang nagsasabi. Yung iba nagugulat eh, yung mga kasakit na mga kasama ko sa trabaho. Nakikita nila, dami kong gamot. Eh, wala eh. Ganyan talaga eh. Sino ba namang gustong uminom ng ganyan? Pero siyempre, payo ng doktor yan. Sila nag aral dyan. Ayoko namang magdunungdulungan. Uh, in the first place, doktor ko rin naman ang nakaligtas sa akin nung ako ay nasa mataas na ano, mataas yung uh, blood sugar ko noon. tulad po nito, mataas po yung, ano, no? Uh, kanina, 117. So, 117 minus 142. So, yun. 25. Sa so, isang pakete po ng uh, Fita Crackers, tumakas po siya ng uh, 25 milligram per deciliter. Kasi ang atin pong blood sugar ngayon ay 142. So, yun po. Ah uh, 142 So, yung uh, kaya nga po yung kinakain natin, minsan maliit lang pero mataas yung spike niya. So, yun po yung ginagawa ng gamot natin. Uh, nilalabas niya. Nilalabas niya yung ano, hindi pwedeng mag-stack sa ano natin kasi unti-unti niya babarahan yung ating mga ugat. yung mga maliliit na blood vessel ng ating mata. Unang-unang uh, mga diabetic na yung mata yung naapektuhan eh. Tapos paunti-unti naman yung ating internal organ. Uh, yun po, no? marami po salamat sa inyong panonood at ay uh, sana nakatulong sa inyo yung mga ating mga, ating mga videos, ating mga vlog. At nakikilala nyo yung ating mga kinakain. So, uh, pare-parehas tayo nakakapag-ingat kung ano yung dapat kainin, gano'ng kalang kadami. Sabi nyo, marami nang sabi, dapat kalahati lang palang ano, ginawa mo. Uh, yun nga po. Uh, kayo na po mag-adjust kung gaano kadami yung kakainin ninyo kasi pinakita ko na po sa inyo eh. Yung epekto o gaano kataas yung spike ng isang Vita crackers. Ito so, uh, uh, yun. Yan po. Uh, maraming salamat po sa inyong panonood. At, uh, if you like my video, please like and subscribe. At uh, pakihit na rin po yung notification bell para po kayo ma-inform sa tuwing ako po mag-upload na aking YouTube videos. Maraming po salamat sa panonood at pag